Nay, papensyahan mo na to. Okay lang po, pagpalain ka na may kapal, sir. Sige. Thank you po, marami po salamat. Okay po. Ayan si nanay. Thank you, nanay. Ingat ka palagi. What's up mga kagango? Good morning sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Kaya papasok na naman tayo sa ating trabaho. Kaya let's go! Let's go! Go, go, go! Yun, ang linis ng daan mga kagango. Walang mga sasakyan. Hey! Saan na kayo? Uy, mga bagong baby. Ate! Tumuhid ka! Gaw-gagang! Ay! Yan! Singit ka ng singit! Bike mga kagango. Oh. Diyan. Dami nila mga kagango, mga bikers. Hey! Huwag naman kayo pagitna. Hey! What's up mga kagango, nakarating na rin tayo sa ating binabantayan. Kaya on mo natin yung ilaw. Walang gawa dyan sa kabila. Pahinga sila, pahinga. Pahinga. Yo, yo, yo! Shout out pala sa sa mga OFW natin dyan. Shout out, shout out. Almusal muna tayo mga kagango. Yo, yo, yo mga kagango, yan. Puntahan natin yung gumagawa sa baba. Kung okay na ba. Kasi patapos yan ngayon. Hey! Oops. Yo, yo, yo! Hey, parang Jomar! Wow! Tapos na, parang Jomar ah! Video muna ako, parang Jomar ah! Para ayan, si parang Jomar yan! Sinong pagawa? Magaling yan. Kasi yung eroplano yan, kahit nakalipad, iniipatan niya yan. Oh. Diba? Shout out yun ito.
Yo, yo, yo! Yo! Ano, parang Jomar, oh. Kinakagat yung bakal. Kasi magaling kasi yung nagputol nitong bakal na to eh. Di ba? Ano, Jomar, oh? Magaling, oh. Yo, yo, yo! What's up mga kagango, yun, nakasingko na naman, uwi na naman tayo sa ating tirahan. Tingnan natin doon sa baba kung ano ang natapos na. Nagawa sa daw baba mga kagango. Lulpit na yata siya sa gamit niya. Oh, nakabingit na ako. Yan, nagligpit na siya mga kagango. Uwi na yata siya. Woo! Nagwalis ako kanina dito eh. Binalisan ko. Nadumi na naman. Dapat ikaw na lang isa magmumuha. Oh. Anong gawa ni Louie ngayon? Anong gawa niya ngayon? Wala. Wait, yung mga ano mo? Sigarilyo? Bagus! So yung mga kagango, uwi na tayo! Woo! Let's go! Ding ding ding! Alright! Ding ding ding! Hey! Whoops! Whoops! Traffic mga kagango ah. Listen up na tayo mga kagango. Let's go! Malapit na tayo mga kagango. Oops. Tawid. Hey! Ba't dyan ka dumaan? Yo yo yo! Malapit na tayo mga kagango.
Yo, what's up mga kagango? Uwi tayo kasi pauwi na. Bihis tayo. Tapos punta tayo ng Farmers Cubao. Farmers Cubao. Punta tayo mga kagango.